Hello mga friends! Ngayon po tayo ay gagawa ng roasted chicken gamit ang turbo broiler. Then, ito po ang ating mga ingredients. Isang malaking chicken, 1/4 cup of calamansi, 1/4 cup of soy sauce, black pepper, lemongrass, 1 medium onion, 3 cloves of garlic, 2 potatoes, 1 medium carrot at 1/2 teaspoon of iodized salt. Tara, gawin na natin! So at first, tutuyuin po natin ang chicken gamit ang paper towel. The next is, magpe-prepare po tayo ng calamansi na ihahalo natin sa ating soy sauce. Then yung calamansi juice at soy sauce po ang ibabalot natin o ihihilamos natin dun sa chicken. Huwag din pong kalimutang lagyan ng mixture ang loob ng chicken. The next is we will add black pepper freely. So mas maraming pepper po, mas masarap. So make sure na nabalutan po natin siya lahat. Then after po natin siya mabalutan ng pepper, ilalagay na po natin yung lemongrass sa loob niya. Distinctive po kasi yung lasa ng lemongrass. So masarap po siya kapag naluluto na. Then kumakata siya sa loob. And then we will add salt and pepper dun sa mga vegetable natin. Ang Tagalog nga pala po ng lemongrass is tanglad. Then this time, ilalagay na po natin yung chicken sa loob ng turbo broiler together with the vegetables. Then once everything is set, we will set the timer to 1 hour at 250 degrees Celsius. And then, after 1 hour, pwede na po siyang kainin. And this is our finished product. Hope you like it. It's a simple recipe. Madali lang po siyang gawin. Then, hindi rin po mahirap yung ingredients niya. Hope you will subscribe and hit the like button and share if okay lang. And enjoy cooking.